Welcome sa number 33 sa balota, Dumper Party List! Yes! Ano yung palang pagkukilo? Everybody let's dance! Doctor, doctor, need you back home, baby. Doctor, doctor, where you at? Give me something. I need your love, I need your love, I need your loving. You kind of medicine that keeps me. Ayan guys, so kasama namin si Bianca Manalo. Ayan po siya. Bianca! So ayan na guys, sila Gablang Man is here. Hi guys! Gusto na akong magkaila-ila sa amuang kaugalingon. Ako si Congresswoman Eugene Bautista Lim. Ako ang anak ni Governor Claudio Bautista sa Davao Occidental o ang kasamtama hukbong ng pagbabago President ang party ni Mayor Inday Sara Duterte o si Gov Claudio Pol, ang National Campaign Manager ni Mayor Inday Sara Duterte pagka-Vice Presidente. Isa pa! Isa pa! Na ngayong suporta sa inyong diri sa taga-gensan. Pagko daw ang Dumper Party List, mismo diri sa gensan magbuhat ng opisina para di na mo mahasol ko ng pangayo o tabang na ipaagi pa sa office na ako sa Davao or ipadala sa Manila. Mismo diri sa gensan, pwede ninyo rin makitaan, pwede rin ninyo maduulan. So, okay lang ba na atong suportahan kung umaabot na eleksyon? Dumper Party List! Yes! 33. So pagkuha ninyo sa balota at kudayon mo sa likod, i-shade ninyo ang number 33. Dumper Party List. Of course, balik mo sa atubangan kaya ato ang presidente, ang amuang presidente, BBM, o ato amuang Vice President, Mayor Inday Sara Duterte. O ato Pagkakaan ko ninyo gensan ng mga storya ng inyong tanan o kung ka maghangyo ko na suportahan ninyo ang Dumper Party List number 33. Dinana ko ni padugayon na among storya din. Ang importante yun is ang among serbisyo. Ang para sa tao, ihatag din namin na para sa tao. Of course, ako ang banda. 10,000 $1,000. Hi Andrew! Hi, hello! Hello! Say ho! Say ho! Say ho! Sino ba pinakamaingan? Sino ba pinakamaingan?
bagay sa gensan, doon mapupunta ang lahat ng souvenir na bit-bit ko ngayong araw na ito. Sino kaya ang pinakamaingay? Let me say ho! Say ho! Say heya, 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 ho! Pagdating sa partylist dito sa gensan, isa lamang kundi ang damper. Dito sa gensan, isa lamang partylist. Yan ay walang iba kundi ang parang ito magaling sumagot eh. Pagdating sa partylist dito sa gensan, isa lamang at ito ay para dito yata. Gensan, magandang araw sa inyo at sa lahat po mga kaibigan ng mga kaibigan natin at kumakatok sa ating mga puso at magsisilbi sa ating nagtapat at hey ho! Say heya, heya, heya ho! Sinabi ko ang damper sa Bigo 33! Everybody! Come on! Damper! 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 At ang nasa harapan ay walang iba kundi si tingnan natin, kumakanta ba ang gensan? Kapag ako ba kumanta ng lumang awitin kayo sa bayan? Itong awitin na ito ay uso-uso 6 years ago. Tingnan natin kung makakanta ninyo ngayong hapong ito. Maestro. Pag nakanta nyo ito, malamang sa inyo mapupunta ang sombrero ko. Pag nakanta ninyo ha? Pag nakanta ninyo, tingnan natin. Gensan, pakinggan! Alam ko inaawit ito. We want nobody but we want ikaw lang ang pipiliin ko at susuyuin ko at kailanman wala lang hihigit ko. We want ituro niya we want tracker din ang pipiliin ko, hindi kasama nyo at kailanman wala nang hihigit sa iyo. We want ituro niya we want Asakitong
maingay sa pinaka-maingay. Ano kaya ang ingay? Sino ang mamayari ito? Sino ang mamayari ito? Mga lalaki, sumigaw ngayong gabi, lebihin, say ho! Say ho! Mga babae, sumigaw ngayong gabi, lebihin, say ah! Parang mas kumalas yung babae ah. Baka sa babae, babakot ka! Mga babae! Grabe ka, Pao. Sino kaya? Sino kaya ang maswerte ngayong gabi ito? Sino kaya, gensan? Sino kaya? Gusto niyo ba magsayawan? Gusto niyo ba magkantahan? Gusto niyo ba magkasiyahan? Gensan, magdiwang tayong lahat! Magkalunan na! Come on! Everybody go! Jump, jump, jump! Everybody go! Jump, jump! Everybody go! Jump, jump! Everybody go! Bagong Pilipinas! Oh! Pag-isipin pa isa! Go! Kaibigan nyo! Kaibigan nyo! Kaibigan ko! Sa Inay Sara! Go! Bagong Pilipinas! Go! Pag-isipin pa isa! Go! Kaibigan nyo! Kaibigan nyo! Kaibigan ko! Sa Inay Sara! Oh! Pag-pinakalaingay! Ito! Pag-pinakalaingay! Ito! Pag-pinakalaingay! Ito! Pag-pinakalaingay! Di kami ko dapat sabihin na i-free! Dapat! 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 Ito pag-pinakalaingay! Ito! Pag-pinakalaingay! Ito! Pag-pinakalaingay! Sino ba? Pag-pinakalaingay! Sino? Say ho! Say ho! Say heya, heya, heya! Ho! Right now! Parang dito yung pinakamaingay eh. Ang pinakayag o madalas lumalabas kaya ako ay nadirito na sa gensan upang sa inyo'y magpasalamat dahil kung hindi sa inyong lahat at sa damper partylist wala pong ang luhuin. O galing, galing! Di ka marinig! Di ka marinig! Mas malakas! Mas malakas! Mas malakas! Sino pinamaingay? Come on, sino pinamaingay?
Gucci na ay flower. So palihog lang kung ato dito sa stage. Yung isa man po ang nakakita sa Vivo na cellphone na ay case sa Gucci o flower. So ato lang diri sa ato ang stage. Kung naapot diri ato ang mga kapulisan so siyempre na pwede nila ihatag o isurrender ang mga nakita nyo ng mga cellphone. So naapay guys sa phone is building phone by phone. So malihog naman po ang nakita ko cellphone. So pwede na ito i-surrender diri sa stage na pwede na ito i-approach ato ang mga staff naka-red o green